Kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mapuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Yehey! Henry Maceda, Yo, yo, yo! kalibre na portaster, Kumusta lamang po kamo ay boys? tunay na Mga tugang si Henry M. Day pong personalan, kita po tagahapot ng mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuhanan sarong isyu malinawan at sarong problema masolusyonan. Ini ang hapot, mga tugang sa DCGB Radio. tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasa. Mula sa mga Gayon, sangan hanggang sa mga kay Henry M. Kamugabos, ayos! salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning, mga tugang digdi po sa DCGB. Jerome, pag-search mo daw tabi sa online, baka kaya mong hanapon ano. So, schedule burnout sa aga sa Tabaco City daw, sa First District. Pakitabangi daw ngayon tabi ako. May schedule na brownout tabi sa Tabaco City sa aga. Gusto magpa-update kan sa tuyang mga kababayan kung labos da tabi ito. Pakicheck mo daw dyan sa GC kang sa Aleco, sa Facebook kang Aleco. Ta importante tabi na may naghapot ang mga taga Premier Distrito ng Albay. Gari halawig pati sa brownout ha. Deda klaro sa post kang Aleco. Ha? So, sabi kang texter ta, bako ngaya klarado sa post kan Aleco. Aleco page. Kaya da, salamat. Alright, sige po ha. Halata-lata lang busing. Taon ni makontak tabi kami sa Aleco ta. Ano yan, para klaro hunta yan na ano ini, yan tabi na brownout. Halawiga, yan po sa Tabaco City kung tuloy daw sa aga o dai. Alright, tuntod mga tugang, pag-restoryahan ta daw ini. Oh. Sulok ng Bicolandia. Kaswapon ko ta, didiskuteron ko ni kundi mga tugang, kinapos ako kay oras ha. Ako kaya, pambihira baga ako mag-national. Pero pag-restoryahan ta daw ini, na sinabi mga tugang ni Ombudsman, ano yan, Ombudsman Boyeng Rimolya, Mapagkatiwalaan sa lahat. na ang basura da tabi mga tugang sa Pilipinas, pinakadakulang negosyo kan mga mayor junior. Imagine ang basura da tabi sa Pilipinas, pinakadakulang negosyo kan mga mayor. Ang sabi niya pati, halos nga ding exception digdi. Agadan ko daw reaction kan ang League of Mayors, mga tugang sa Albay, Mayor Kaloy Baldo. Mamaya apudan ta daw si Mayor Kaloy Baldo kay ni. Imagine ang akusasyon niya, pinakadakula ngayang negosyo kan mga alkalde, ang basura da junior. Pero thumbs up si junior, gani may aram ka kayo yun. May aram ka? May aram ka? Gani, mukhang may aram ka yun Ang dami mo nang alam dapat ka nang iligpit. Bueno, babalikan ta po iyan, mga tugang ta. Naka-standby si Joshua. Aramon ta muna ang dagdag na report hali po dyan sa luwas. Joshua, aramon ta doon mga bareta in the morning. Hi Joshua, good morning. Buhian mo. Hi, DP. Good morning. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Good morning. Location, Aha. yaw kita ngayon digdi sa Puro,
kay ng Duterte Highway sa Barangay Tagas sa munisipyo Candaraga, Albay. So ituturo na proyektong tulay sa may likod kay ng Lingon Hills. Kumpirmado man ang BP Henry Na? may sarong tulay na ikukonstruhir digdi na susog sa pakipaghuro niya to sa site. Makonektar ni BP Henry sa Barangay Tagas Candaraga. Masisirin naman sa Barangay Pawa, Canlegazpi. Ang dakulang tulay para makapagdurdiretso ining Duterte Highway haling Daraga going Legazpi area. Kung going mo niyan BP Henry na patrabaho, kundi saro sa pagngalasan kan mga tambay na amigo ni Manoy Joker, kung nata sa mga proyekto kan gobyerno, pero dahil na uso, magbugtak ng Transparency Board. Iyo. Kuwa requirement yan eh. Diba? May requirement, pero ay mo na kung nailang digdingon niyan. Kaya nga ni, kuwa requirement. Dahil naman bigyan Kaya, blanco BP Henry, kung ano ang ngaran kan proyekto, kung sisian kontraktor, buda kung tiraan gagamito na pondo, o kaya kan pinagkaining proyekto. Dapat nga ni Bagadap Kuta, ang Transparency Board, visible, na pag uminagian ko, mahiling tulos, ang kumpletong detalye kan proyekto, kan patrabaho. Kundi saro ini sa mamalisyahan, nagaroday na uso. Garoday na uso ta, pero araw kayo ni BP Henry, wala man digin nakabugtak na Transparency Board para maaraman ang kumpletong detalye. Kaya gustong maaraman ka na publiko, nakakamasid, pero ang kwartang gagamiton, si isay ang kontraktor, gura no kahalaba ining tulay na ini tabi BP. Nakaroon taman sa ibang mga trabador digdi sa area, next gen, ang sabi ninda na kontraktor kan patrabahong tulay, na sabi nga ninda, masugpon kay ning Duterte Highway, from Tagas, going Barangay Pawa, kan Legazpi City. Yan dito Henry, ang sitwasyon sa mga trabador, nagbibilog pa sa nakaitong sa mga kabilya, na pigpormang bilog, na siguro iyo ang maserbing pundasyon, kan tulay. Libong man ako kung anong struktura ang inibip Henry ta. So sarot na nahaputan ko, ang sabi, pareho kan tulay dito sa Kilikaw. Ang sabi man kan saro, bako man nga kaparehas kayan. Ano ko sabutan man nun yan, kung ano talaga ang pinakang disenyo kaining tulay, siguro DPWH na BP Henry ang makapagpaliwanag kan bagay na yan. Kundi saro sa pinaka namimiss, asin tigahanap kan na publiko sa anuman na mga patrabaho di gobyerno, dapat ko na kompleto ang requisitos, lalong-lalo na pag-abot sa Transparency Board. Nakabugtat lalong-lalo na sa pondong gagamiton para sa proyekto. Tangon yan baga BP Henry, pati ang publiko dapat tataon ng magbantay. Ang nagagamit na kwarta kan gobyerno. Arab ka ito, di kitang pagkaisi. Dakulaon pala ang nangyayaring korupsyon sa flood control kan mga aminading taon. So at least ang publiko makatabang magbantay para sa transparency kan mga proyekto kan gobyerno. Kundi so pinaka-requisito para mainformaran ang publiko, iyo manlugod ang kulang, lalong-lalo na ang Transparency Board. Okay. Pero sabi yung tabi, Joshua, sabi yung tabi, may nagtatrabaho, tama? May nagtatrabaho. Kaso rin pinunan ang proyekto, tagari, nahiling ko ining mga kabiligari, taklao na. Kaso rin yan. Dahil na anong biton so eksaktong pizza. Pero ang sabi kan mga trabador, aloy na sindang nagpoon. Ano? Aloy na. Na nagpoon sinda. Pero as of now, BP Henry, ang sitwasyon kung iladawan sa mga paradangaw, dahil pa man talagang struktural na mahiling mong tulay. Iyo. Ang yaon pa lang, so mga trabador, nagigibo kayo itong mga kabilyo pag BP Henry na pang-pilote garinip. Pilote? Yan. Pero ang trabador na hiling mo nagtatrabaho?
tigbilang ko, di man malampas sa 10. Nya. Sumailing ko. Nya. Ano? Naubusan akong ihapot. Tagari. Kaya kung man mahiling mo ang instruktor ang tulay, kaya inapot ko, ano niya ko yun? Tamay salog bagay, iyo magabigay na, yawa river bagay na eh. Tagari na libong naman ako Gari na libong naman ako Gari na libong ako. Kaya nabusan akong iharapot. Marika, nahapot naman sa mga tambay na barkada ni Joker. Bakit niyo? Galing muna. Hindi. Kung pan matapos tulos na ang nagtatrabaho sana, iyo yung nasampulo na may gaandar lamang na equipment. Dito man Para dito matapos tulusan, duro-diretso baga ang trabaho ngaya. May nagbubugkos na ka na poste, igwa na nga kinaghakad kan, ano yan, may naghakad na ngaya kan, so, ano ito? So, ngaya pundasyon. Wala, dapat, dako lamang na equipment na yun, duro-diretso. Oo. Slowly but surely garo ang Guro mo kalaban tulay na anta. Macros bagan sa Yawa, Yawa River yan? Yawa. Okay. Yawa ini ang sabi, makonektar ini BP Henry, digdi sa tagas, napapasay ng direksyon, pasiring niya sa pawa. At tayo na nga, may gano'n na agihan ko na ang Joshua. Ngunyan, Nga lugar na Ari nga ko nga agihan, kabaldahan. Yun sa may tampi na hararo mo, na langkaw. O flat ang kanya. Yan, so, gari ko ako nagihan niya na salog. Naigwa ki pangko na langkaw. Mabugsok anaw to, pababa anaw to. Gararogaan. Ang sistema ng BP, halimbawa, naglaw ka pasiring sa Duterte Highway, tawad hampang mo ngayon so Kilikaw Bridge. Oo. Mati ko ka sa too, duro-diretso mo pa yung Duterte Highway, sa pinakapuro. Ay, iba. Likod na yung BP, hindi kan... Linyon Hill. Madali na sa likod kan Linyon Hill. Iba so na ko. Iba so na agihan ko. Iba. Nako, aring niya ko, digdi ang tutumbukon sa tulay. Oo. Uwi niya sa parting Manyog. Sa Manyog? Okay, baka tumbukon kayo ng mga Manyog. Dakol man digyan puputulong na lang Baka Manyog. tumpungan pag guti kanyog. Awinda. Ding Transparency Board. Negative Di ako na na parukan mga personalized kan DPWs pa nag-inspection niya. Dapat may transparency board dyan. Walang status ka. Kaya dito maramang kung kasali nagpo niyan. Pero haloy na. Muna ko rin matapos. Matatapos. So, kantidad, kumpira. Pero sa pundo. Oh. Ay, nako. Okay. Ano ba yan? Ayan, sabi, Adi Debre, ang gobyerno baga, nag-promoter ng transparency. Iyo So, baga. ito pinakasalit na paagi para maging transparent. Kulang lugod sa mga proyekto. Tama. Yan dito ang sitwasyon. Kana patrabaho yan. Barangay Tagas, Daraga Albay. Diyos Mabino, CCTV. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Iga pala niyang kiproyekto na din tatapos mo niyan. Iga pala niyang kiproject na pigtatrabaho mo niyan. Okay lang, di maramang. Kung na rin matatapos, kaso rin nagbuon, pero nailing ko sa mga nakatumbang kabilya na pigibong pilote, posting dakula uno-uno kantulay. Taklaon na. Gusto ko, haloy-haloy na yan. Diba, Junyo? Hello? CDP, good morning. Good morning, amigo. Nagdumana pala ni Joshua. Nagdumana. Nailing niya na. Ito nga, may picture nga na kung nailing. May video. Last year ko pa yan nahiling. Last year. Nagpupuon ko last year. See, kung ano nangon yan, Agosto. May inot pa nga ni Magibo sa mga garo warehouse na nagigibo dyan. Oo. Garo mas may inot pa sa mga warehouse din tagilid. Iba, Joker, ang tumbok mo na bumakaray ka Paglibong mo naman ako. Igpaisip mo naman ako. Bago siya umabot sa puro, sa too, may mga tigigibo dyan na garo, Draculao na warehouse. Garo mainot sa warehouse kumpara sa tulay. Nainot pa. Dapat iyo man talaga yan ang gigibohon. Garo nagiging standard na din niya. Ganing pag nag-operational na itong mga building na ito, tapos naman ang tulay. Pag may tulay, may warehouse. Pag may warehouse, may tulay. Yes. Ba't yun ang standard digding mo yung salbay? Yan ang ihapot ko. Iyo, okay. Okay. Sige, tabi. Sige, Migo. Salamat. Kung makalugar ka, hilingon mo ang lugar. Iyo, ba sa nata? Agdaon ko naman si Mrs. Mag-ikot-ikot sa Domingo. Man mo.
Di man kaya ako migo kay naagdang iba si Mrs. Masana pag nagikot-ikot ako. Ta gusto ko mag-relax. Pero iba man ito sunada lingas ka sa bago nagkarami. Iba man itong tigduman mong ito. Yung nga nando bata, sana dahil na si Mrs. sa harungon niyan. Alas sunso na, nasa opisina na ito. Sala, amigo. Sala naman ang tirada ko Unaware naman ako Ikaw ah. Nabigla ka na. Unaware naman ako na minabugsok niya ako sa auto. Buda, may babaw ka naman. Awinda. Delikado. Good morning. Okay, good morning. Good morning. Hello, Canuel. Ang use may pick up kung dahil po pabuksukon. Ano? Ano man ang use kang pick up kung dahil pabuksukon? Di ko dyan bigo kung halik ka digdi sa... Basta ini bagang... Dutirik na highway na balda digdi sa may kwa. Nahiling mo na ito na Garidaraga area na halang kawal ang pangko pero aron tapos may spillway kang agihan, masakat ka naman, luwas mo pa rin, gari bunga. Pero may kopya agad, BP. Nagsaing ka man. Kaya nga niya, ngapot ko nga sa imo, anong use kang pick up kung dahil mo papabulusokon? Iyo nga ni Migo, kaya nga di ako Kaya nga di ako Kaya nga ako nagbabakal kang araw kan auto mo, ta gusto ko pick up ta. Unpick up baga, maski saan mo darawon? Correct, all-terrain ba yan? All terrain ang pick up. Oo. Oo, dahil man dapat talaga ka sa mga rough road, pabulusok pataas, may karga. Ayun dapat ang kuyan kang pick up. Uni, BP, kasi... Pero garo na pa ako absoluto duman sa na para di ako imbestigaran kung nagano ako duman Anong maray daw na rason? Itutuloy yan, BP. Ikaw, madali man sana yan. Nagdumang ka, tapigiling mo, so news ni Joshua. Follow up. Kaya magkakaitong ka, verify mo kay Joshua. Okay. Kaya dapat nating i-report, dahil dapat nating may aram ako. Yeah, okay. Si Joshua, sa'yo, BP, mga tambay. Uni, ang nagapos ako, gurang. Mga gurang. May Mas may wisdom yan, di ba? Tama nga, kuha na, mga... para karalo, tapos ko man mga chismoso sa gurang na nga Sabi kang mga gurang, tingnan yung pagkaisiso mag-imog na barangay. Wala lang may problema. Tan si Henry Mimpan dyan. Ipon na. Awinda. Okay. Ay, wakaan. Dakulo ng tulong na kaya kitang tulay. Kaginot ngayaw, dakulo lang mulkan ligaspi na sa dayon to ng ligaspi. Iyo baga. Muna ngayaw, dakulo na naman ngayon, tulay kang ligaspi na dito man sana ngayaw salo. Pundoy na ako Noel, natusunta ka dyan. Iyo man ang ganda mas matali sa mga kauron mong gurang kumpara sa tambay na kauron ni Joker. Sa Legazpi, dakul. Salog, limitado, pero dakulo ng tulay. Okay. Sige, bye-bye. Mga sarawayon ka mo talaga. Good morning sa sakuyang amigo, Attorney Alvin Villarmino. Boss, Marinaga. Sabi ni Attorney Alvin, true ngayon. True? May question mark pati. Your Honor, please. Unless the evidence is confirmed, di ba? Unless the evidences are confirmed and ano po yan, substantiated by facts and fact checking. Ay nako. Okay, sige. Sige, sandali lang. Di na. O yan tabi, mga to. Ano ba yan? Madala nga, yes po. After 5, may apudan kaya ako 5 minutes. Yan. Alright. Alright, sige. Mata mo pagkaaga, ang radyo buksan muna. Bueno, mga sarawayon ka mo. Baka sunaagyan mo, sir, sumayon, sir, Conferential Road sa Barangay Budyaw, Tumbatnog, Mabinit. Hindi ko aram.
Basta luminusot ako sa bunga na da ito, Ligaspina, from Daragat to bunga. Oh. Alam nga ni, luway-luway sa padalagan ko, tampik ka baga matagtag. Luway-luway sa padalagan ko, tabaka makatangko. So kay Reba. Ay, sana din nagdangog duman sa o dyan sa opisina kan Human Resource sa City Hall. Pimin ang radyo dyan, nakatutok sa kuya. Sana din magsakat si Mrs. Ngunyan duman. Sana din magsakat. May investigaran kita kaya di kan ombudsman. Alarmario, Paringal, good morning. Anong latest dyan? Go ahead. Salamat, pare. Diskarte na sana kan mga kapitan Oh. kung paano i-distribuer ang 200,000 na itinaog kan gobyerno nasyonal para sa mga estudyante at in basic na kaipuhan kan barangay. Oho. Yan ang pinawan doon ni Mayor Siam Ismail. Kasunod kan feedback kan iba na dahil napipili maray sa ibang barangay kung sisay talaga ang dapat maging priority kan 200,000 ang kaba masanakan 50% Oho. ang gagamiton sa scholarship program. Ang ibang kapitan 100,000 100 good for 5 scholars per barangay. Tama? Opo, taso 100 dapat gamitin naman ito sa basic na kaipuhan kan barangay. Araw kan ngaya pailaw, mga patubig. Oho. Depende na sa diskarte kan kapitan. Hindi, o kan barangay council. Hindi, may feedback naman sa ibang barangay Oho. na anapili daw kan ibang barangay kapitan. So, parientes. Yun na nga. Na- May problema. Tugon kang Paringal, sorry sabi baga nga niya, para masabutan kimarang report, pipabilang mo ng reporter kayo. Pero, ako, next set kaya ako sa report mo. Ang sabi ka ni Presidente Marcos, dapat na pilion sa pinakatios na residente kang barangay na matali. Ayan ang gad. Tapos, kung Ang pwede, napananggan dyan, sa mga matapos na, oo, budang sa mga third year, fourth year, sumatapos na. Ang napot man nga dyan, kung, sorry tabi mga amigong kapitan, ako lang ang amigong kapitan. Ang apot dyan, religiously daw tabi Paringal na, tama, so pag in-scrutinize daw ni Maray ni kapitan, kung talagang sunapili niya, pinakatios budak matali dyan sa barangay. Yan ang problema. Oo. Sa araw mo, pag kwartahan na baga, gabos na tiyos, Iyong mananggad, ano? convincing Your Honor. Iyong mananggad. Pag kwartahan na, May atios at ang na. kapitan, ako baga ngaya tiyos man, Giri man sana, so nagkapirang mga nagbako gabos nagkapirang negosyante. Pag hinapon mo, kumusta ang dilin siya? Logi nga ya? Yaon, logi. Limang Logi. kiminatram na maray nga sunilin siya. Di ba? Ay, Tapos, nako. pareho kan, ang parabulang, aputon mo, pirdi. Yeah. Interview ko daw kan si Kapitan Amorek, siya bagaan presidente kan liga, di ba? Pwede man. Kuda, oo. sisay Pero, ang monitor daw ka ampade, tasudi ay hinapot ko, gari ba ko man sinday? iyan na nga ni, sabi, sa barangay na mismo, Yeah. yun na nga ni mag-isaligsig ka yan, Yes. kundi talagang kulog ti payo man ang gandang kapitan, Oo. karauta talagang pagkwarta na baga, Iyo. gabos interesado, nangaya kami tiyos man. Maski tultul ka pa din kapitan, marayong ang kapitan. Makulog ang payo mo, dagaong ka niyang kimabisita sa barangay hall sa imo, sa arong mo. Sigurado, Ayun, ma-apply. Buda ikaw Bata- lang ka sa pagpili kung talagang sisay ito. Pero ano mo suggestion ko dyan pa din? bawal man pala ang drolats. Ano yan? Hindi ka iba, drolats. Ano mo suggestion? Tama Bawal. ka. Bawal ang rapol? Ako gusto ko, Bawal kung sa kaya rapol. sa barangay may 10 talagang kwalifikado na mga tiuson talaga, mga matatali, fourth year na, graduating na ngunyan. Kung itong 5, bunuton sa 5 kung sisay. Di pwede? Dahil nga nila pwede sa drolats. Nanong pwede? Mapili talaga. Ito, ni kapitan. Tiyos, sa pinaka-tiyos. Okay, karaw lang. Okay. Kundi may mga feedback naman na
Tungay pa rin kasi nga kaya ito ni Kapitan. De pa di mahali yan. De mahali. Yan ang araw ka. mahali yan. Correct. Oh. Lalo na pag talagang parintis mananggad. Tapos qualified man. Isyong ka iyo. talaga. Sigurado, kaya kung mata kung malaw sa barangay election, issue na naman ang kay Kapitan. Okay. Kulo kung bali sa bayo maging barangay opisyal. Iyo, totoo yan. Okay. Si Kapitan Amila Balta, manimanin na sa Wala. narugan. Sol pang kay Kapitan, may labal. Oho. Okay. Interview na si Maray Mila kung paano Yung ang nga ni, diskarte balong ko ng na po Liga. ha. Apong ko sa Maray Mila. Kung ikaw na siya. Ano pa rin, Mar? Alam nga, buhayan mo pa rin. Ano pa rin, Mar? Dapat kaya, sunodun sa naninda itong eligibility criteria na pinaluwas. Yan. Okay. Paano mo dyan sa implementing guidelines kan bawat barangay makikinabang Oho. presidential assistance under the socio-economic front target. Okay. Baliwanagon naman na 5 na beneficiaryo base sa mga minasunod na criteria. Sige daw pa de. Sige daw. Number 1, incoming fourth-year college student Yes. for the school year 2026-2027. Yan, that's number 1. Pandua, from vulnerable households. Pantulo, at risk of dropping out. Yan. Pangtulapat, from a family with no member who has completed tertiary education. Iyan dapat na Ay, prioritize. magabat mano. At in panlima, residente kan barangay consent. Iyan. Very good pa di. Yan ang paliwanag na Itong big sabi mong ikalima na resident, pamilya na may dahil pang naggraduar. Tama? pamilya na daipang miyembro na nakapagkumpleto ng tertiary education. Yun, daipang nakagraduar na kami. Yes. Alam mo nga, ako, dahil pa akong napaggraduar na aki ko, iyan na dapat. Pero pag may nakagraduar na sa harong mo, automatic, disqualified ka. Pero dapat, yung kaduman sa vulnerable household. Example ko mas Tapos, dapat, incoming fourth-year college student ka. Yan. O yan, tabi ang simpleng qualification mananggad palan. Kung sunod dun sa na iyan, then question. Di ba? Correct. Oh, Kundi, may nagsasara diri kaya, ani ba nga ni, gustong irarason so Sangatos Mail sa kadakol na eskular. Di mo pwede ta. Ang kada saro, bako pa di 20 mil ang kada saro? 5, 20 20 mil kada saro, di ba? Batang, sabi kang presidente, pag mareda ang implementasyon, ipagpapadagos niya hanggang matapos ang termino niya. Iyan. Oh, ang problema ngon yan, may mga reklamo na nga ni. Okay. Thank you, Paring Mar, ha? Yan, tabi ang simpleng qualification. Paringal. Tama naman si Paring Mar. Ito ang dapat na sunod na yan. Di kapitan sa pagpili, solo ang problema mo, basta pasok ka duman sa tamang kriteryang ito. Di ba? Sa ladukan kapitan, okay yan. Oo. Ang sarap ang problema, so magurang o kaya sa estudyante, dahil man tigsasabot sa requirement. Seda siya. Pag di mo na paunang, nagit kay kapitan. Sigurado yan, sigurado. Awinda. Ay, Kaya makapitan ka pa? Yes. Government funds. Makandidato ka? Ano? Makandidato ka pang kapitan? Abo ako pala. Abo ako. Hindi ako mabuntog dyan. Kulog kipayo iyan. Okay. Sige. Dahil ka mataba. Dahil ka mataba. Ay, nako. Sige. Yung sa natabi, pare. Thank you. Thank you, Paringal. Sa report. Dahil dangon din dito, those are the maximum qualification parang aki mo ma-qualify na scholar na bawat barangay makikinabang, di ba? Yung mas na itong qualification na pig-mention tabi ni kung sunodon mo ito, di tabing problema si kapitan. Hello? Kaya lang mananggal ko ng habo, magsabot kan regular kan guidelines. Hello? Hello, VP. Opo. Magayon sa mga criteria, Yung baga.
gusto sabihin, talagang tig-isipan itong scholarship program. Iyan. So, karahayan para sa gabos. Parahayan talagang dadarahong kayo. Tig-isipan. Oho. May mga scholarship program baga na may kapalit ang gusto. Yeah, correct. Di ba? Yes. Aram-taman yan eh. Oh. Ang hapot ko lang may duwang possible scholar na parehong-pareho pasado sa criteria. Dito- Ano ang tiebreaker? Dito 5 man pare. 5 man. Iyan. Kaya naman Ta 20,000 per scholar. sabi yung tang may pang-anong na pareho. Ayan sana. Duman. Ano ang tiebreaker? Duman mata. Halimbawa ngayon, may 5 ka na ginakuha na pareho ang qualification. Okay. May saro pang may kaanong pa. Na pareho ng God. Kung pareho ng God, siya ang ma-decide. Iyon man ang ganano. Ang ma-decide kan kung May naman mahali yan eh. Ano mo kung parang pag- Kung ano mo- pareho talaga. Igba ko itataram ko, di ko itaram. Sa pag-decide. Diba, madali na sa Aba ko pa dito, madamay ako sa investigasyon. iyo baga. Pero Okay. ang tandaan mo lang, Termi, sigurado maabot ang panahon na yan sa imo. Relax lang. Pigadalan ko na gabos yan. Pigadalan ko na. Iyo. Ilingon, dapat kaya mo yan pa sana, pigaplano ka na yan. Yeah. Okay. Sarawayon. Pero magayon tabi itong Yeah. programa. Magayon. Ako gusto ko ito eh. Di ba? Kaya lang, so, proseso naman. Di ba may magkakatalo naman kita? Di ba? Ayun. Okay. May gusto lang ko ta ako i-share. Ito ba gusto na kalaban ni Alex Iyala Oo. sa final? Yeah. Si Pegula. Oo. Hindi ko lang naaraman, ang ama pa lang kayo ito is worth $9.3 billion. Grabe, ano? Mayaman ang pamilya, ang ama niya. Grabe, ano? Tagsadili kan Buffalo Bills. Wow. Basta tulong national teams. Yeah, pang mayaman yan eh, duman sa US. Football, Bilyonaryo. lacrosse team, saka sa ice hockey team. Oo. Ito pa lang ang tagsadili. Pero despite that, ini si Pigula, so nakalaban ni Alex, ang net worth niya, ang yan, is worth $20 million. Salbatan, ano? Pero, built out of tennis lang, saka yung Yeah. mga nakukuha niyang mga endorsements. Tunay man, ano? Dahil siya nag-aako, kikortahanik sama niya. Oo. Diba yun man, ali? Bilib ako. Yeah. Isipon mo, ang ama mo, worth $9.3 billion. Iyo. Bilyonaryo. Pero despite that, yung love of tennis ang sa iyo Yeah. talaga. Oo. I-share ko lang. Yeah. Gusto ko lang Very i-share good, ka. very good, Nakita Migo. ko pagkahiling ko. That's a good point. Oo. A good story to tell. Humble kitang pareho kaya. Iya, correct. Sige, Tabi. Okay. Salamat, amigo. Mabuhay. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, alas 8:24 na. Sandali lang, sus, kung may mga naka-schedule ako na interview. Sandali lang mga pag-iriba ha. Dahil magiro dyan ta. May mga naka-schedule ako ngunya na interview. Pero at least lamang ha, yan mga tugang, maray na pag-iristoryahan tatabi yan na mga pangyaring yan. Tangani po na masabutan ta kung ano ang direksyon mga tugang tabi kan sa tuyang palibot. Yan ha? Okay, sandali lang ta. Kung ako nasasala mga tugang sa Agosto 7, mapuo ng ibalong. Okay, i-verify ko ngunyan sa nasa linya kan cellphone, buda. Ano ang mga preparasyon na kan city para sa ibalong festival ta? Magayon na, ini mahiras mi tabi sa Indogabos. Inapudan ko tabi si Councilor Alan Ranyola. Councilor Alan, maray naga. Yes, good morning Henry and good morning man sa tuyong mga listeners. Yes sir, salamato na oras tabi. Sa gari, nakakapik ang haling baklo tabi, Councilor Alan, ang boses mo ha. gari kuminaong kang sarong kapibuda, nag-inom kang kapibuda, kuminaong kang sarong burger ha. Manya na aga. Ano? Nagkape-kape lang ka sa bago. O kaya daw ako, uy, duman sa, uyan baga sa may albay. So, dyan baga, sa drive-thru. Ikaw daw kimarayo na babayeng kauron. Ako. Ano? May iwa akong marayo na, yaon dyan na, sa drive-thru na babae na marayong kauron.
Talaga? Pero pag kay ba ko si Mrs., pipahuralipot ko sa nang huron may. Pag aksula ko, iro na ba ko? Mga hapon. Anong pangalan? Ay, abo ako. Makitara mo kay Mrs. Okay. Councilor Alan, salamat na maritabi sa oras mo. Kaya na ako napaapod na. Ano na nang correct kami, may plugging na rigdi, may jingle, etc. about Ibalong Festival. Ano. Kumusta na po ang satuyang pangkabo na preparasyon? Tapos na po ba kita? All systems go na po? Go ahead. Yeah, bali, ano na po, today magkakaigwa po kami this morning, magkakaigwa kila sa EXECO meeting Apo. just to make sure na maayos po ang gabos ng mga activities, and then dagos na dagos po talaga ang Ibalong Festival this coming August 7 to 23. So August 7 po, magkakaigwa opening salvo dyan po sa misa muna sa St. Raphael Church, and then after that magkakaigwa parade Apo. hanggang duman po sa Sawangan Park. And then, of course, ang satuyang opening salvo, which is the parokya ni Edgar. Wow. And of course, syempre, magkakaiwak yung mga local bands, and then magkakaiwak yung mga activities man, Apo. bago magbanda. So, putong, magkakaiwak at mga putong, aram Yeah. po po ganyan doon, no? So, ngunyan, we invited personalities from the Department of Tourism. Nagpadala kaming letter kay Secretary Matay, Aha. and then kay Undersecretary Stanley Tan, but we're just waiting for their confirmation if they can make it. Apo. And also baka mag-abot si Mayor Francis Zamora sa opening of San Juan. So yan po ang mga activities, and of course dakul po kitang events nasa kanyang kita sa presscon na mention ko nga Iya po. Henry. Iya po. We have 30 plus Yeah. event, kundi po ako nasala, nasa 33 na main events, tapos the rest is add-on sa mga nagsabay po na mga events sa Ibalong Festival. Apo. That's why last year ganun din po, haruman kayan sa tuyang event nasa 30 plus man, but may mga activities kita duman na munya na taon na mga pighali, so mga event na din po naging successful last year na sailing me na din naman kay Puan isabay for the meantime. Apo. Pighali mi muna. So may mga pigdagdag kami ngunyan ng mga events, and may mga pig-retainment po kita. And then for this year, wala kitang Dragon Boat Race competition, but Yeah. we are going to bring back the Ibalong Z, which is so dati po ini yung Ibalong the Musical Apo. na ginibutakan 2013 dyan po sa Tanghalang Pilipino sa Cultural Center of the Philippines, na ngunyan po ginibuta digdio sa gigibuhon digdi sa ICR this coming August 13, 14, 15. 3 days po yan, Thursday, Friday, and Saturday. Apo. 2 show per day. And of course, may tie-up man po girari kita with Tanghalang Pilipino. But right now, we are going to use the local talents. Yeah. Yung mga actors na maganap is from Legazpi or from Albay Province. Ayun. So, para at least ma-develop po ang satuyang mga talent kang mga Legazpeño, mga Albayano. And nailing ko na kayang-kaya po talaga. Yeah. And at the same time, we want to continue this dahil in the future na anytime na gusto tang ipaluwas ang girari ang Ibalong inipong Ibalong Z, at least din nakita masyadong madepende sa Manila, and at the same time mas makakabarato po kita. So, and at the same time talagang maarama ka mga kaakian kung ano po talaga ang istorya kang sa tuyang Ibalong epic. And at the same time, this time bako po siya Tagalog. Yeah. It will be Bicol. Oh, Bicol mas po magayon Madaling Yes. masabutan kan gabos na lokal. Yes, Bicol po ang gagamito na dialect. Bako po Tagalog. Kasi last time baga Tagalog kita. Kunyan, Bicol po ang dialect ang gagamiton po ninda sa Ibalong Z. That's why we are very excited na mahiling po inyo Dio. Yeah. I think by tomorrow maarabot na sinda. Apo. And sinabi ko man duman sa tuyang press con that our event is yung inimutya ng Ibalong, street presentation, and the closing ceremony, and then ang kaiwa kita mga dahulong pang activity, and hindi ko naman saro-saro lang, Yeah. but we already released the calendar in social media.
na ini pong mga activities for Ibalong Festival 2013. But Opo. abangan po din do na magiging magayon po ang mutya ng Ibalong. Dahulon po kita mga magayon na candidates. Dahil ang Miss Bicolandia bagade na tuloy, so gabos ng mga taga-council nagdalagan gabos sige sa Legazpi City para mag-join digdi sa uso yung mutya ng Ibalong. And at the same time, dahulong pong maabot ng mga personality from Metro Manila, like one of the judges will be Miss Bea Wimdorski, the Miss Universe 2026, and then maabot man si Alison Hitland, Kenneth Marcelino, John Wayne, and ang ma-host sa tuya si Nicole Cordovis and then si Kit Cortez, and maabot po si Kamao kang GMA Sparkle, pong si Anton Binson. Siya po ang ma-serenade kan sa tuya mga mutya, mga candidates. Opo. So, yan po ang mga magayon na bayata. The best. Okay. Councilor, anong oras po sa opening sa 7? Sa Friday na bagay ni? Bali, Anong oras? mapapong misa, alas 2 na hapon. Hapon? Okay. And then, siguro makapon kita magparada, mga 3:30. Okay. Start na po yan. Oo. Dire-diretso na po yan hanggang Banggi. Ayun. So, hapon, ano expected na opening kayan, Tabi? Ano, Councilor Tabi? Yes. Expected na po yan. And at the same time, of course, we will release kang yung mga traffic rerouting, etc. At least para maramang ka mga yung mga tao na magkakigwa po ki parade and ni pong opening kang Ibalong Festival 2026. So, hanggang kita 20, ano nga nito sabi? Hanggang 20? Bali hanggang August 23 po kita. 23, Dahil starting August 25, mapo naman po kita kang celebration kang Albay District Fiesta. Ayun man ang paglagan September. Yeah, dire-diretso na yan. August 25 hanggang September 3 or 4 po yan. I see. And then by October naman, malawag naman sa tuyang Legazpi City Port District Fiesta. Last year, baga paano Henry, nagkaigo kitang overlapping with Albay District Fiesta. Iya po. Kaya this time talagang make sure mi talaga na there will be no overlapping dahil tawan-taman po ki importansya ang sa tuyang Albay District Fiesta. Yung mananggan sumatapos ang Ibalong mapiesta man, then na pong event na Ibalong na nag-schedule. Ano? Yes, wala na po talaga. Wala po talaga kasi para po makafocus man kita sa Albay District Fiesta. Opo, okay. And ini po, ini mga activities na pigiribot nakiuron man ako kang sarong aldaw sa mga bisita ta, and at the same time sa mga hotel owners, medyo mare po so sa indang mga bookings mga hotels this August. Ayun. So at least actually yan ihapot ko po sa imo ta, syempre may dakol kitang maarabot hotels, may benepisyo kan mga hotels, restaurant, mga food, pasalubong, etc. Dako lang magbebenepisyo kang programang initabi, Councilor Alan. Yes, dako lang po talaga, no? Kasi aramdaman po baga na ang month of July, August, September, medyo lean month po yan, and we want August to be a strong month para matabangan po ang sa tuyang ekonomiya dito sa syudad kang Legazpi. At the same time, ma-promote man ang sa tuyang turismo. Yeah, opo. Doon po sa bagay opening parade as bako isa pareho kan Ibalong street presentation tabi ko Councilor Alan ano. So ang street presentation ta Henry would be on August 22. Sa panginginutan po ni Councilor Charlton Lahara. There will be if I'm not mistaken, 5 or 6 contingent po. Wow. But this time, it will be a barangay base. Yeah, so, clustering po sinda. So, per contingent, it will compose 100 people per contingent. So, mapuon po kita dyan po sa Pacific Mall Legazpi. Maluwas kita dyan sa may F Imperial, paduman sa Ayala Mall, and then Quezon Avenue, maluwas po kita dyan sa may LCC, and then paduma na po sa Sawangan Park. Ayun. Medyo pighalipot ni po yan. So, sa tuyang street presentation dahil last year medyo nahaloy po kimaray. Iya po. Kaya, ngunyan, pighaliputan nilang para tapos mantulos kita. I see. And hopefully, by next year, Henry, if we can plan earlier, gusto mi po sana na maging regional base po iniong Ibalong street presentation. We want to invite a contingent coming from Cebu,
Bicol, for example, sa Cebu, Iloilo, and Bacolod. So, para at least mas lalong bibo ang satuyang celebration. But unfortunately, di mingani po yan na ginibo dahil nag-wait and see mode po na kami ni Mayor Hisham dahil aram tamang baga sa mga nangyayari sa buong mundo. Kaya sabi mi, wait and see mode. Kang nailing mi medyo okay, kaya sabi mi, push na lang. But definitely, local based na lang muna. Kasi nga, baka nag-cut man ki mga budget ang mga ibang LGU. I see, okay. So, mas magayong po yan. At least, igwa kita ki, mo yan, magiging kaugmahan tabi for a medyo short period of time. Dahil tama ba? So, respect kung sino gato nindo buda na mayor. So, mayon volcano tabi eruption. Ano tabi Councilor Alan? So, mayon volcano eruption. And at the same time, nagkagawa po ba kita ki Middle East crisis. Medyo grabe po sa paglangkaw ka ka mga gas. So, medyo sabi may wait and see muna kita since it's August pa man ng Ibalong. Sabi may by pagharanin na nailintan na medyo okay. That's the time we will push through. But if the things will escalate, then we will definitely cancel. But na ilintaman na medyo naging maray-maray, sabi may i-push na lang takipuan inio kang sa tuyang syudad. Yes, opo, okay. Councilor Alan, sa opening maghilingan tabi kita in parokya ni Edgar pala niyaon dyan ha? Ano? Yes, parokya ni Edgar. Nag-sponsor po kayan ang Converge. Wow, so, salamat to na mga amigo ta. That's why dakulon po ang dakulaon po ang sa tuyang pasasalamat sa tuyang mga sponsors po sa Ibalong Festival 2026. I see. Oy, may clarify lang ako. Sabi mo kasi bago from Ayala, from Sentro to Sawangan Park, ang tapos kan Ibalong Street. Kan last year baga dumang kita sa Puro, di ba? Yes. Pero dingon yan this time, diyan na po sa Sawangan, sa Barangay Dapdap. It's either basta sa Sawangan Park or duman po sa Maypuro. Ayun. Area. So, pilihan mi pa yan. But definitely, ang start po sa Sentro. Legazpi. Opo, okay. Councilor, pangapunan tabi sa publiko. Go ahead tabi. Well, gusto ko pong i-invite ang gabos ng mga Ligaspeño, ng mga Albayano na maghiling po kamo sa tuyang Ibalong Festival this coming August 7 to 23. Please invite your family, your friends, your relative to visit Legazpi City. Salamat po, Henry, and Ibalong Festival 2026 na kita. Thank you so much, mga tugang Councilor Alan Ranyola. Sa tuya, tabing kaulay ngo niya na pagkaaga sa DCGB. Sige nga, nalipasok mga tabi June yung Ibalong natin. Ayaw na, standby ka mo ha. At tapos Angel, Karen, Jomar, and Jimmy. Magkakaurong taman taod-taod mga tugang ang tagapagtaram kang SSS. Liga din po sa uplift. Makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ibalong Festival 2026. Calendar of events. August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026.
Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. Second Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. Second Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, Second Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sandali lang mga pag-iriba, nasa linya po si Ma'am Jeanette Mapa. Siya po ang spokesperson, communications officer kang SSSS Legazpi para po sa nagkapira niya itong kahaputan live via Zoom. Ma'am Jeanette, good morning. Yes, good morning Sir Henry and sa gabos pong nakaantabay ngunyan sa DCGB. Maraming na aga po sa inyo gabos. Apo, thank you Ma'am Jeanette. Kumusta po ang uplift implementation ngunyan kang SSS? Yes, Sir Henry. So tama ka po, iba po kitang Unified Package for Livelihood, Industry, Food, Transport or Uplift Program Assistance na pigtatao po sa ngunyan
Actually po, ang lead agency po kami is DSWD, katuwang lang po ang SSS, Opo. PSA, and DepDev. So, ini pong uplift assistance na ini, agarang tulong po ini na tinatao duman sa 7.5 million na pamilya sa buong Pilipinas. So, kasabay po digdiyo ining 1.5 million na low-income members kan Social Security System edang sa ida pong pamilya. So ito po ay bahagi sa inyong uplift na naglalayo na proteksyonan ang kabuhayan ng mga Pilipino at mapanatili pong matatag ang ekonomiya laban po sa pagtaas kan presyo ang petrolyo, bunga po kang tensyon sa gitnang silangan. So iga po kapiktatao, Sir Henry, na 2,000 pesos assistance buong July hanggang December 2026 kung saan po nakapasa ining 1.5 million beneficiaries duman sa apat na criteria na pig-check po ang PSA, SSS, and DSWD. Ano pong criteria ang pigbasihan kan Ma'am Janet para ma-qualified ang sarong persona sa benefisyong yan na libre na pinagkataw kang gobyerno? Sabi mo kasi bago 2,000 pesos hanggang December 2026 po. Yes, tama ka po, Sir Henry. So 2,000 financial assistance from July to December 2026. And iyo po ni ang mga pick-check kang mga criteria. Inot na inot po dapat employed and kaibahan duman sa 2024 Community-Based Monitoring System or CBMS na ginibo po ang PSA. Ang pangadua, iba pong sweldo na 20,000 pababa na monthly salary credit. So, kumbaga, ang sa idang sweldo dai masobra sa 20,000. And iba pong hulog na dai mababa sa sarong bulan na contribution from 2025 to 2026. And iba pong naka-enroll na disbursement account sa SSS as of April 30, 2026. So, yun po yung apat na ni Sir Henry ang check ta para po magkaigwa kitang listahan kaining 1.5 million beneficiaries. So, ini po pala, Sir Henry, tukoy na po niya. So, baka po may mga nag-iisip na kung anong kaipuhan gibuon para i-apply. So, no need to apply. So, kumbaga, igwa na po kitang final list. Kumbaga, nasa DSWD po ang final list kaining mga beneficiaries na makakakuha po kaning assistance na ini. Tama ba ang sweldo dahil mababa sa 20,000 pesos tabi ang kada bulan, Ma'am Janet? Dahil mataas sa 20,000. So, mga sweldo, dahil mataas. Mga 18, ngayon, 19,500, qualified siya na mag-receive kaan, tama? Yes, hanggang 20,249. 499 to be exact. Dahil masobra naman. Siguro ko lang. Okay. So with that po, tama ba dahil na dapat mag-apply, mag-reapply, whatever, tumbok na ini, naka-built-in na natawag ka, qualified ka sa siring na beneficyo tabi, Ma'am Janet? Yes, tama ka po, Sir Henry. So, tukoy na po ini, may listahan na po kita kaning 1.5 million beneficiaries. And para maaraman po nila kung sila parte ka ini beneficiary kang uplift, madara po ang SSS ning official notification. Directly po iyan sa ilang my.sss account or ito pong online account nila sa SSS website. So, para ma-check po ninda, pwede po sila mag-log on to www.sss.gov.ph. So, pag naka-log on na po sila, iba po kitang ina-upload na notification bell na mahihiling po iyan sa upper right corner kasi indang homepage. So, pwede po rin ma-check naman kung may mensahe sa SSS na sila po parte kaining uplift assistance program. And nasabi ko na din po, Sir Henry, mataon din po kitang babala kasi may mga nagkalat po ng mga online scammers. So mag-ingat po kita sa mga email or text messages na matatanggap po nindo na nagsasabi na kamo po kwalipikado ka inyong uplift program kasi sabi ko nga po kanina, mapadara po kami ng notification directly po sa indong my.sss account. So day po kami nagpapadara ng link or ma-upload po sa indo or mahagad ng one-time pin sa email or sa SMS kasi baka po ma-compromise ang account ninda, Sir Henry, kaya dapat po mag-ingat po kita. Yeah, opo. Gusto sabihin tabi, gabos ba na member beneficiaries nindo? Ikaw ng SSS account? May SSS account tabi duman malaog sa notification and then dapat ba garo kayo pang disbursement account tabi, Ma'am Janet, para ma-inform sa ka ngaya qualified ka, may malaog nga sa imong arog ka ining kantidad po?
Tama ka po, Sir Henry. Actually, kang nag-igdi ka po kahapon, dakulong tao, no? Dakulong po tao sa baba. Naglalaom syempre na kung baka pwede magibuhan paraan na sinda po makasabay digdiyo sa uplift. Pero sabi ko nga po kanina, ini po tukoy na. So, although tig-cater ta pa din po sa mga concerns kang mga members ta, kasi ang saro pong kumbaga sarong criteria dapat iba pong disbursement account. So itong disbursement account na ito dapat na-enroll po ito kang April 30, 2026 para makasabay po sila duman sa listahan. And ginibo po yan kang SSS na magkaigwa ni cut-off para po mai-submit ta sa DSWD itong mga qualified beneficiaries para po din sa uplift. Opo. Kung hanggang rin ba tabi pwede magpadala ki-notification ng opisina nindo sa My SSS account tabi? Hanggang actually, Sir Henry, last week nagpadala na po kita ng notification. Nasinda na po gabos, Ma'am Jeanette? Yes po, and siguro po magtagahalat kita so iba baka ngunya na week, baka day pa po napadara. Pero although kanso last week po may mga nakakuha na pong notification. I see, opo. Sige, tas siyempre baka mahalat. Kung day po kinare-receive, ano pong gigibuhon? Most probably, Sir Henry, sila kasabay, pero pwede po sila maghapot sa DSWD kasi actually may tulong grupo po ining beneficiaries ng uplift para din po ma-inform ang sa tuyang mga tagapaghinanyog. So ito po kitang tulong grupo para digdi sa uplift assistance. So itong group 1, 3.5 million beneficiaries po yan. Sila po itong mga 4Ps or walang gutom program household beneficiaries. Ito naman itong group 2, sila naman po itong mahihirap or near poor households na pasok po duman sa 25% above the poverty threshold. Batay po ini sa 2024 PSA CBMS. And ini group 3 po, Sir Henry, duman po naglaog si SSS. Itong 1.5 million beneficiaries na mga low-income earners na tinukoy po kang SSS. And kita, kumbaga, saro pang role ni SSS para mapadara po sa inda conveniently in cash assistance through their enrolled disbursement account. I see. So kung day pa lang sila naka-receive, alimbawa, day naka-receive, bako po sa SSS magduman sa DSWD, Ma'am Janet? Yes, tama po, Sir Henry. Pwede po sila magpasiring sa DSWD kasi yaw po din duman ang kumpletong listahan kay 7.5 million beneficiaries. And ini po pala, Sir Henry, no, bako ni individually pigtatao, ang objective po talaga kaini matabangan per household. So, sa kada household, may sarong makakakuha kaini yung assistance po. Opo. So, kadaklang kayo sa mga minimum wage earner, di ba, tabi, Ma'am Janet? Yes, tama ka po, Sir Henry. O kung may sulukan nga yung 15,000, tabi iba pa, below 20,000, qualified ka, maghalat ka, duman sa notification. Okay, may nag-chat po digdi, kahapon nga hali ako sa SSS, sabi magduman ako sa DSWD. Pag-abot ko sa DSWD, pa naman ako sa SSS. Ano tabi, Madam Janet talaga ang tapat? Ano da? Yes po, actually po kaya ang listahan this is, di ba? Ang listahan nasa DSWD po kasi kumbaga kami po katuwang lang sila po ang lead agency na nagpapatupad po kaning uplift assistance, and as of now po mayo kaming copy ka itong beneficiaries kaini pong uplift assistance. I see. Okay. Saan po nagwa ki list sa DSWD ta? Kumbaga ini kadaklan kayo dapat SSS members tabi, Ma'am Janet, di ba? Saan mo nagkasi ng listahan? Yes po. Actually po, magay nakaputan yan, Sir Henry. So, based po duman sa criteria na pigtao po ni DSWD, nagtao po ang listahan o nagtao kita ng listahan hali sa SSS sa DSWD. And cross-match po ninda yan duman sa CBMS record kang PSA. Kaya kumbaga, itong tinauming listahan, bako pa siya final. Cross-match po siya duman sa PSA. Kaya ang may kaput po talaga katong, kumbaga may mga natanggal pa po duman, base duman sa CBMS record kang PSA, na cross-match po kang DSWD. Kaya pag may nagapot sa muya, pigpapaduman po sa DSWD kasi ang advice po sa mukhang main office, mapaluwas din po talaga si DSWD. Kaning kompletong listahan ng mga beneficiaries. Siguro magkakahalat-halat muna kita nasa, kumbaga, inot na tarangkada kita kaning programang ini. Kaya, kumbaga, medyo, ano pa sir, kumbaga, nag-a-adjust pa din po. Ayo, sandali. Ito, di garmay apod si Manong Reg. Ika, garunay ka man Manong kwalifikado ka ni? Ay, sagabot baga SSS, nadidisigin na ako. Ako baga,
Di pa man ako senior citizen. Oo. Ang pinaparataran sa Kuya Pirmi, dapat mag-ulog da muna ako kung makaka-appeal ako ka mga anong mga tao sa inda. Kaya kung di ako mag-ulog, maalatong ko sa 60 ko. Yan ang pagsagot ko. Iyo. Pero ini... Sa kuya na nag-early retire na, di ko nga naram, kung natadasin ng programa ka, anak. So, buo naman magtrabaho, araw ko. Pero ini iba ihapot ko clarify ko tabi mano ha. Ihapot ko clarify ko ha. Clarify ko. Yeah. Kung ano ang requirements kayan, duman sa mga baka sa mga retired. Duman naman, baka sa mga TOs man sana yan. Yeah. Kung sa mga labos man nagtatrabaho, baka ibig sabihin, TOs yan. Yeah. Okay. May mga hakiman dyan May salary bracket eh. Kung ano talaga. Kasi kung madyan, tapos may mga tao na masinugkon. Okay. Pag nataraman ako, masinugkon na nato. Hindi sa buod ko na sana yan. Okay. Diyos ko na sana, kumbaga. Yeah. Okay. Sige. Okay. Thank you. Alright. Ma'am Janet, ano ini? Di ba tama SSS members siya gabos, tama? Ikaw man ang mga retirees na SSS members, ano po ang nadawag ko sa imo, may sweldo dapat na 20,000 below. Ano man ang ganining mga retired o mga retirees tabi? Pwede yes, Sir Henry. Actually po magayon nahapot ito, no? So, ang objective po kaya yung Group 3 na 1.5 low-income earners, employed po talaga, Sir Henry. Kaya, pigre-require ta po na dapat igwang at least one contribution from 2025 to 2026 para masabi po na sinda employed. Kumbaga naon po yun doon sa criteria 1 na dapat employed and igwa po yung sweldo na dai mataas doon sa 20,000. So for this kumbaga ining program na ini yun po talaga to ang objective itong mga employed low income earners. Siguro Sir Henry, igwa din pong ibang programa na pwedeng magtugma doon sa satuyang mga sabi mo nga ni Sir itong kanina no nag-early retirement na mga Pilipino po. So siguro may iba din po separate program for them. Yeah. But for the specific uplift assistance under Group 3, talaga ang objective kani for the low income earners, mga employee po talagang miyem. Opo. Halimbawa da kung inactive ang SSS, makalaog daw po sa uplift. Sabi ni Ma'am Jane Barameda. Come again, sir? Kung inactive da po sa SSS ang membership siguro, so etc. Makalaog daw po sa uplift, sabi niya. Mag-qualify daw. Kung may hulog siyang sarong contribution from 2025, and siyang hulog na 2026, pero igwa po siyang enrolled disbursement account. Igwa po siyang, kumbaga, nakasabay siya duman sa CBMS data or record ni PSA, possible po siyang makakuha kaning uplift assistance. Kasi ang tigre-require naman lang, Sir Henry, at least one contribution from 2025 to 2026. Kaya kumbaga, mas kima ng sweldo muna na 2026, pero na-meet na itong apat na criteria, pwede pa rin makakuha kaning assistance. Yung mananggan. Sarok sa bulan ka naghulog 2025-2026, pwede ka na. Buda ma-meet mo sa pang criteria. Yes. Okay. Yes. Okay. Sumahalat tabi na lang sinda kung any possible questions or clarifications sa DSWD tabi. Ma'am Janet, tama? Yes po, Sir Henry. Kaya matauhod yan sa Indo kan sa kasawapon ka nag-drop by ako. Yes po, Sir Henry, kasi kadakot din po talaga naglalaom na makakuha po kaning assistance na ini. And yun din po ang ang magigibot sa ngunyan. Siyempre, i-advise na lang po sinda na mag-register sa SS website, ayuson ng record ninda kasi at least maayos po if ever mapaluwas girari kaning assistance na ini. Opo, okay. Ma'am Janet, salamat na maray sa clarification sa makaputan ka mga listeners na tabi. Unless na may mensahe po ka mo from SSS regarding po sa topic tangon yan. Go ahead, please. Yes, once again, thank you, Sir Henry. And for more information regarding this uplift assistance, pwede ta po ning ma-check sa tuyang Facebook page. I-search lang po ang Philippine Social Security System. And yan po, no, padagos pong pag-abiso ta sa mga miyembro and mga employers na mag-register na po sa itong SSS website sa www.sss.gov.ph. Once again, thank you, Sir Henry, and sa DCGB family. Apo, thank you so much mga tugang Ma'am Janet Mapa. Siya po ang tagapagtaram kang SSS Social Security System Communication Officers po digdi po sa Legazpi City. Okay, so yan po klaro tabi ang satuyang concerns may kinaaraman dyan mga tugang sa bagay nan. Mga pag-iriba, Angel,
Karen, Jomar, Jimmy, pasensya na kamong tuluta. Wala na sa oras ta, ano? At patapos na ito yung oras. Sa masunod lang tabi kamong programa, mag-report. Mga tugang, tingog kamanwaan, susunod na. Ako po si Henry M. Goodbye, mabuhay. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad.